Bakit parang malungkot ka? Namimiss ko na po kasi sila, Britney. Mikmik na. Yung tungkol sa ginawa ni Lola Divina mo sa'yo. Meron sanang gustong kumausap sa'yo tungkol dun eh. Hindi. Hindi, sige. Kahit hindi muna natin pag-usapan yun ngayon. Ibahin na lang natin. Sabi ng nurse mo, pwede kitang ipasyal dito sa loob ng ospital. May nakita akong playroom doon kanina eh. Gusto mo puntahan natin yun? Salamat po. Salamat po. Champs, tatawagan ko mamaya yung landlady. Alamin ko kung available pa yung apartment. Sana available pa. Para hindi na tayo mahirapan maghanap ng lilipatan. Ay, iniisip ko ngayon, Benji, paano kaya si Chichi at si Marilyn? May problema ba kala Chichi at Marlene? Eh, naisip ko kasi hindi ko naman pwedeng isama si Chichi at si Marilyn sa... Isasama? Teka, aalis kayo? Si Michael, naisip namin mag-asawa na kailangan niya ni Mikmik ng oras. Ngayon lang kayo nagkakilala eh. Saka ikaw yung pamilya. Hindi naman kami. Naintindihan naman namin yun. Alam nyo, kakakausap ko lang din kay Mikmik eh. Sabi ko sa kanya, uuwi na siya sa bahay natin. Natin? Oh, bahay natin. Ano ba kayo? Mas matagal kayo naging pamilya ni Mikmik kaysa sa akin. Alam ko, mahal na mahal niya kayo eh. Hindi ko pwedeng ilayo yung anak ko sa mga tao nagmamahal sa kanya. Oh! Benji, okay na yun. Nakakahiya. Ayos lang. Pero meron sana akong ihilingin sa inyo eh. Ano yun? Si Mikmik kasi gustong dalawin si Amber. Ruth, iniisip ko ikaw na lang sumama. Baka kasi matakot sa akin si Amber tulad nung nangyari kay Britney. Si Amber yan eh. Siyempre, kailangan bantayan ko si Mikmik. Andun pa si Katrina. Andali po po. Tapang pala talaga ng asawa mo, no? Tapang. Minsan nga, sinasakal ako niyan eh. Inaangat ako sa dingding ng gano'n. Talaga? Lalagay ako sa hangin. Hindi doon. Oh, ito na. You have to eat. I don't like it anymore. So you're here. Dadalawin lang sana ni Mikmik si Amber. Hindi ko kukunin yung tray mo. Kagabi pa kasi nag-aalala itong bata. No. Katrina, dadalawin lang ni Mikmik yung anak mo. And I said no. Ano ka pa naman? Parang hindi tayo magkasamang umiiyak, di ba? Doon sa sasakyan nung nawawala yung dalawang bata. Baka naman pwedeng isang tabi mo muna yung galit mo para sa kanila. Mag-ahay lang naman po sana ako sa kanya eh. Ninipis din ang utak mo, no? Amber is still recovering. Ayoko siyang ma-upset o ma-stress dahil sa inyo.
Sabi na lang po sa kanya na dumalaw po ako. Tsaka magpagaling na po siya. Talaga yan. Pero, pabayaan mo na, Mikmik, ha? Hayaan muna natin si Amber magpagaling. Okay? At saka yung nanay niya. Halika na. Sino yan? Sina Ruth. With Mikmik? I don't wanna see her again. You won't. I promise. Mommy has a plan. Don't worry. Uy! Michael! Hala, Esther. Agad, kamusta ka na? Okay lang ho. Oh, ay, nabanggit na sa akin ni Ruth. Ano, kamusta na si Mikmik? Okay naman po. Uuwi na siya sa wakas. Sa bahay po namin. Siyempre, kung saan din po kayo uuwi, pag mabuti na yung pakiramdam nyo. Alam mo kung nabubuhay lang si Ella, natitiyak ko magiging masaya siya na nakikita kayong mag-ama na ganyan. Bakit, anak? Lola Esther, iniisip ko lang ho, ngayong nasa akin na si Mikmik, ibig sabihin ho ba nito, mawawala na siya sa Bang Salvador na itinuring niyang pamilya? Lola Esther, sa maikling panahon pong nandun siya, alam ko kung gaano niya minahal ang mga anak ni Katrina. Ayoko po sanang mawala yun dahil lang nasa akin na siya. Hindi kailangan mamili ni Mikmik. Alam mo, gusto kong isipin na may dahilan kung bakit kayo pinagtagpo ng anak mo. Si Mikmik ang nagbubuklod sa ating lahat. Pamilya mo, sina Ruth, ako, pati na mga Salvador. Malay mo si Mikmik din na magiging dahilan ng pagkaayos ng lahat. Pero bata lang ho siya eh. Hanggang ngayon ba wala kang bilib sa anak mo? Alam ko ho mabuti ang loob ni Mikmik. Natatakot lang po ako. Baka yun rin po ang ikapahamak niya. Trabaho mo ang mag-alala para sa anak mo. Sanay ka na. The truth is, even before this happened, grabe na talaga ang pagtatantrum ni Amber. She doesn't have any idea about consequence. Natatakot ako that she might seriously hurt someone. Mama? Mrs. Salvador, welcome. Hindi pa naman kami officially nagsistart. But your mother-in-law has been telling me about Amber and her behavior. Gusto niyo malaman kung bakit nagtatantrum sa anak ko? Itanong niyo siya. Sa lola niya. Katrina, pwede ba? What? Pinagselos mo yung bata by spoiling Mikmik? That was all for show, you know that. But Amber doesn't. But then, we both know na bago pa man naging close si Mikmik sa akin, may problema ng anak mo. I even told you before. She needs counseling or probably therapy. Hindi pa ba sapat yung pinagdadaanan ni Amber? Gusto mo pahirapan pa yung bata? But this is all for her own good. Walang mali sa anak ko. Hindi niya kailangan ng kahit anong gamot o ng kahit anong doktor sa utak. Please, please, for Amber's sake, stop fighting. Lalo na sa harap niya. Hindi ito makakatulong sa kanya.
yan? Ang kalat-kalat naman dito. Tayo na naman mahirapan magligpit nito. Bahala. Chill ka lang. Galingan mo, ha? Babe? Pwede pa kitang tawagin, babe? Alam ko LQ tayo, pero parang sobra naman ata yan. Alam mo, kung gusto mong magwala, doon ka sa labas. Kasi si Roy ang nakatuwang magligpit doon, hindi kami. Si Madam ang nag-utos ito. Oo nga. 3 beses ko na narinig sa'yo eh. Ano pa kasing hinahanap mo? Malay mo matulungan ka namin. You know, 3 eyes are better than 1. 3 eyes? 86 na yun. Ay, di 6. Hindi. Ako na maghahanap. At kapag hindi kayo umalis sa harapan ko, sabay ko kayo tatapos sa basurahan mamaya. Hoy, hindi cute yun, ha? Halika na. Okay, Isa. Hinahanap pa kayo? Wala pa, boss. Sige, patuloy nyo lang yan. Mrs. Divina Salvador, tama po ba? Bakit? Anong kailangan niyo sa akin? Iimbitahan lang namin kayo sa presinto. May mga ilang katanungan lang po kami sa'yo. Tungkol saan? Tungkol sa reklamong child abuse laban sa inyo. Sir, kung may kailangan kayo, itawag nyo na lang po sa amin. Opo, wala po kami. Hindi ako papasok hanggat hindi dumating yung lawyer ko. Mag-iintay ako dito. Ma'am, pwede na ho kayong pumasok. Hindi ho tayo mag-uumpisa hanggang hindi siya dumadating. Sir, ikulong niyo na itong matandang babae na to. Masama ang ugali niyan. Marilyn, wag dito. Anong wag dito? Abusado yan eh. Abusado sa bata, abusado sa mga kasambahay. Dahan-dahan ka sa pananarga mo, ha? Mukhang hindi mo kilalang kaharap mo. Kilalang-kilala po namin kayo. Kayo po yung biyena ng Diablo. Tama. Do you really think na mga katulong lang ang magpapakulong sa akin? You're wasting your time. Madam, hindi po sayang ang oras kapag tama ang ipinaglalaban. Hindi na po kami natatakot sa inyo ngayon. Oo. Kala mo kung sino ka? Kala mo kung sino ka? You'll pay for this. You'll pay for this. Kwento sa akin ni na Ate Chichi at Ate Marilyn mo na ikinulong ka raw ng Lola Divina mo. Totoo ba yun? That's not true. Pinagbawalan ko siyang lumabas. Pero hindi ko siya kinulong. Bakit niyo pinagbawalang lumabas yung bata? I was attacked a few days ago. May banta sa buhay ko at sa pamilya ko. Kaya natural lang na maging istrikto ako sa mga apo ko. Kasi po, nagalit lang po si Lola sa akin po tsaka kay Tita Ruth. Bakit siya nagalit? Sinubukan ko po kasi tumakas para makita po sila Tito Benji. Pero ayaw po ni Lola na umalis ako sa bahay nila. Ako ang guardian ni Mikmik. And as her guardian, it is my duty to protect her. Kaya, look what happened nung nagtangka siyang tumakas. Dinakidnap siya, isinama pa yung apo ko. Bakit naman ayaw niyang makita si na Tita Ruth mo? Mikmik, hindi kita pipiliting sumagot. Pero kung mas marami akong alam, mas matutulungan kita para maaksyonan yung ginawa niya sa'yo. Ano po nangyayari kay Lola? Kapag napagtunayan na mali ang ginawa niya sa'yo, syempre, mapaparusahan siya. Pwede siyang makulong. Makukulong ako just because I tried to protect her? This is unfair. Divina, you need to calm down. Ha? Wala silang pruweba sa akusasyon nila. Ha? It's just their statements against yours. You have to understand. Galit sa akin ng mga yon dahil tinanggal ko sila sa trabaho. Precisely because they were bad for Mikmik. At si Ruth at Benji, well, nakita mo naman sa report. Hindi na nga kami nag-press ng charges. Pero nahuli silang nagnakaw. Hintayin na lang natin yung statement ng bata. Crucial ang mga sasabihin niya.
na po makukulong. Kailangan siyang maparusahan sa oras na mapatunayan na ikinulong kanya at pinahirapan. Kaya Mikmik, sasabihin mo na kasalalay kung sa kulungan siya o makakalaya. Okay lang naman po ako eh. Hindi naman niya po ako sinasaktan. Okay na po ako. Huwag niyo na po siyang ikulong. Kailangan po siya ni Britney ngayon. At lalong-lalo na po si Amber. Pero Mikmik, mali ang ginawa niya sa'yo. Ayoko po mawalan ng lola si Amber tsaka si Britney. Masakit po mawalan ng lola. Kaya okay na po talaga ako. Huwag na po kayo mag-alala. Huwag niyo na po siyang ikulong. Tay. Lalo. Tay, okay na po talaga ako. Okay na po. Ayoko po makulong si Lola. Okay mo talaga, hindi ka na lang pipilitin. Kung wala na kayong tanong, eh baka pwede na kaming umalis. Sige, pwede na kayong umalis. Sabi na wala silang maisasampa sa atin. Hindi na ho magsasampa ng kaso ang biktima. Kailangan natin isang Pasalamat ka, mabait si Mikmik. What can I say? Everybody loves me. Mahal ni Mikmik sina Amber at Britney, kaya hindi siya magsasampa ng kaso. Para sa kanila, hindi para sa'yo. Pero kung kami ang masusunod, hindi ka na makakalabas dito. Kagaya ng pagkulong mo kay Mikmik. Ilalayo ka namin sa mga mahal mo sa buhay, kagaya ng ginawa mo sa amin. Makinig ka sa asawa mo. Dahil walang mangyayari sa pinaglalaban nyo. Sinabi ko tama na, di ba? Kung hindi ka pa tumahimik, papumatol na ako sa matanda! Excuse me? Sino matanda? Ikaw! Ikaw ang matanda walang pinagkatandaan! Mabuti pa si Mikmik kahit na bata, alam niya kung anong tama't mali. Hindi ka karapat dapat patawarin ni Mikmik. Well, she did it. Oh, kahit nakalive ako, basta tawagan niyo lang ako anytime kung may tanong kayo. Okay? Okay, sir. Pero sige, ingat, ingat. James! What's up, bro? Akala ko gagabihin ka kay na Lola Esther. Eh, bumalik din agad ako sa ospital eh. Nakausap na ng social worker si Mikmik tungkol kay Divina. Kamusta? Ayaw niya magsampa ng kaso. So, pumayag ka? Siyempre naman, hindi ko pwedeng pilitin yung anak ko. Kailangan respetuhin ko yung desisyon niya. Anak niyo nga talaga siya ni Ella. Napakabait. Katulad niyo. Oh. Kailan naman uuwi ang pamangkin ko? Bukas. Bukas na. Kaya nga, iniisip ko na ayusin yung kwarto niya eh. Bibili ako ng mga gamit, kahit ano, para lang maging at home siya kagad pagdating niya. Bakit? Wala lang. Ngayon lang kita ulit nakita ganyan ka-excited. Oh, basta pupunta ka, ah. Ba, siyempre ako pa. Mawawala. Hindi, bukas pa. Bibili kasi ako ng regalo para sa pamangkin ko. Bibili ka ng gamit niya, di ba? Oh, sasama na ako. O tara. O, tara. O, tara. Ikaw mag-drive. Ikaw mag-drive. Alam mo naman, ikaw lagi nag-drive. Ba't ako? Mik, are you okay? Oo, okay lang ako.
Siguro iniisip mo rin yung paglipat mo. Ako rin, iniisip ko. Magiging malungkot na sa amin pag wala na kayo. Pwede pa rin naman tayo magtawagan, di ba? Di ba? O kaya, pumunta na lang ikaw sa amin, di ba? Or, pwede di kayo dumalaw. Salita na lang. Salita na lang tayo, di ba? Mamimiss kita. Ako din. Brittany! Brittany! Hihintay ka na ng ate mo. Miss, bukas magkita ulit tayo bukas, ha? Pupuntahan kita. May surprise ako sa'yo. Lola? Lola? Hindi mo na ako Lola. Not anymore. Kahit nagalit po kayo, lola ko pa rin naman po kayo, di ba? Anak ka sa labas ng nanay mo. Hindi kita kadugo. Pero sabi niyo po, I don't care what I said. Tinalikuran mo ang pagiging Salvador the moment na sumama ka doon sa tatay mong mamamatay tao. hindi po totoo yan. Kaya nga siya nakulong, hindi ba? Accident. Kahit na, pinatay pa rin niya ang anak ko. Both your parents ruined my life. Baka akala mo, magpapasalamat ako sa'yo. Dahil hindi mo sinabi at hindi mo kinwento doon sa social worker tungkol sa akin. You're wrong! Kaya lang ako nagbabait-baitan sa'yo dahil gusto kitang ampunin para makaganti ako sa tatay mo. Yun lang! Hindi po totoo yan. Hindi po ako maniniwala dyan. Lola,